In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-remove ng background sa mga images nyo in fastest and easy way at itong kanyang mga example. So magagamit nyo to sa mga YouTube thumbnails nyo o sa mga picture na gusto nyong palitan yung background. So hindi nyo na kailangan i-brush o i-manually remove, hindi nyo na rin kailangan ng mga mobile app o mga software para lang magtanggal ng background. Ang kailangan nyo lang ay internet connection para ma-access nyo yung website na pag-uusapan natin mamaya. And yes po, gumagana din po siya sa mga dark images like this. So kung gusto nyo itong matutunan, panoorin nyo ang video ito. Hold up. Hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang dito at naligaw ka lang, ako nga pala si Froilan. Nagtuturo ako ng mga mobile tutorials, mga YouTube related stuff. So kung isa kang mobile content creator, consider subscribing, i-click mo na rin yung bell para lagi kang updated sa mga future uploads ko. So hindi ko na nga ito patatagalin, simulan na natin! So yung first step natin, pindutin natin yung search box and then i-type natin yung word na to, Remove.bg. So hindi siya Remove.net or Remove.com. So Remove.bg dapat para dalhin niya tayo dun sa tamang website na pag lalagyan natin ng picture natin. So pagkadating natin dito sa website na to, isi-scroll down na natin and then i-upload natin yung image na gusto natin tanggalan ng background. So pindutin natin dito sa option yung documents and then piliin natin yung image na gusto natin tanggalan ng background. So kung wala siya dito, pwede nyo rin buksan dito sa baba yung gallery nyo para mahanap nyo yung mismong picture na gusto nyo tanggalan ng background. So balik na tayo dito. So sa akin, ito yung tatanggalan natin na sample. Ayan. So uploading na siya. Tapos may lalabas dyan na confirmation. So i-confirm nyo lang, pindutin nyo lang yung I am not a robot. And then sundin nyo lang yung mga object na pinapahanap niya, pindutin nyo lang. And then pindutin nyo tapos yung verify. Ayan. So antayin nyo lang hanggang mawala siya. Mag-automatic naman yung mamawala pag nasunod nyo ng tama yung procedure. So ayan na, uploading na yung picture natin. And then automatically, wala na yung background. So yung susunod na gagawin nyo ay i-download nyo na yung mismong picture. So may makikita kayo dyan na download and then download high resolution. Kapag pinindot nyo yung download high resolution, makikita nyo yung image na full dito. And then, kailangan nyo pang mag-sign up for free. And then, hindi siya libre guys. May bayad siya. So dito na lang tayo sa isa na download. So HD din naman siya guys. High definition siya. So kapag na-download nyo na siya, automatic, nandun na siya sa gallery nyo. So yung susunod natin gagawin, ay susubukan natin yung ibang picture naman. So punta tayo dito sa documents and then recent. So kung wala sa recent yung image nyo, punta ulit kayo sa gallery. So dito uploading na siya. Ayan, kung nakikita nyo, ayan yung image. And then automatic, mawawala yung background. So yun lang guys, ganun lang kadali. Magpipindot ka lang at kailangan mo lang ng internet access. So kung mayroon kayo natutunan sa video, huwag nyong kalimutan mag-like, mag-subscribe, i-click nyo na rin yung bell, na-appreciate ko naman talaga yon. And then, see you in my next video. Salamat!